Ramdam mo ba ang pagka-dry ng iyong balat? At dito nga sa ating gagawin, makakatulong ibalik sa sigla ang iyong kutis, dala na rin ng egg yolk. Ang egg yolk, mayaman ito sa bitamina, kasama na rin tumutulong tong magbigay hydrate, soften lalo sa balat. Kasama ng olive oil, 1 teaspoon olive oil, at mayaman din ito sa antioxidant na nagbibigay improved skin elasticity kasama ng binabawasan ang pagka-dryness ng balat natin. Perfect itong kombinasyon na ating ginawa na nagbibigay moisture, hydrated, nagbibigay nourish lalo sa ating kutis. Perfect na rin ang texture nito lalo pag in-apply sa ating mga balat. Tumutulong din ito sa pagka-tighten kasama na rin ng mga pores at nagbabawas ng fine lines at wrinkles dahil binabanat niya ang balat natin. Maganda gamitin para sa dry skin. Kadalasan ang balat natin, diyan nag-uumpisa yung nagda-dry o maaligasgas na kutis. Dito sa ating ginawa, napakaganda nito gamitin. Sa paggamit at pag-apply, kumuha lang ng brush at imas lamang to sa buong balat natin. 5 to 10 minutes, ibabad lamang siya. Mini-maintain din ito ang lack of moisture na binabalik niya sa ganda ng kutis at lambot. May iwasan niya yung pagka-dry skin. Madalas ayan lang din yung ayaw natin, yung maging dry ang ating kutis. Dahil diyan nag-uumpisa yung pagkaroon ng kulubot. Pagkaroon ng kulubot sa balat. Pagkatapos ibabad, pwede mo na itong ibanlawan. Sabay lamang sa pagligo. 2 beses sa isang linggo, pwedeng ulitin. Napakaganda nito sa ating balat. Thanks for watching, guys!